Pang entertainment nga tayo for today's video mga kakali. At syempre, hindi magpapahuli dyan ang bandang Soul Republic. Sila lang naman ang kilala dito sa buong Pangasinan pagdating sa mga kwelang tugtugan. At syempre, hindi mawawala dyan ang kulit ng kanilang vocalist at ang bagong modernong Sex Bombers. Tara, hindi na natin patatagalin to at silipin na natin. Let's go! Kami nga nilang schedule mga kakali at huwag kalimutang i-follow ang kanilang Facebook page, ang Soul Republic Band. At syempre, debated by our beloved board member, DC Bentonillo! And it's a great touch the number. Sa lahat po lang sa sumayan, the dance floor is open.
Hanggang dyan nga ang ating for today's video mga kalye. Kaya kung gusto nyo ng masayang entertainment, kontakin nyo na sila at i-PM lang sa kanilang Facebook page. Kita-kits tayo next video. Share the love. Pwede ka sumama ka na sa aking biyahe. Sama-sama tayong alamin ng bagong diskarte. Hindi ka iiwan sa pag-abante. Kalye mo tublog talaga namang napakaswabe. Para bumiyahe at damahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maarte, umulan man o umaraw, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede pa rin na magpayakap sa katamarang umaatake. Sa hirap ng buhay ngayon, ikabi mo tiyong tara abante. Sumakay ka sa likod, basta huwag ka malikot. Kung ang bahala, ikay magtiwala, handa ka na ba maglibot?